Ako po si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Good morning po. Good morning po. Good morning po. Tapos po yung schedules po natin sa ating simbahan. Ngayon po ay pupunta naman po tayo ngayon sa barangay Sitio Palunapoy, Palunapoy sa bayan dito po sa barangay Banganoda dahil meron po tayo isang dala na si Lola Edita. Tara, samahan niyo po kami sa pagpasyal po namin doon. Thank you pa. Kanino bahay niyo, ma'am? Yan yung pinuntan natin mga bahay namin na old father. Old, sino kasama niyo dati doon sa bahay niyo? Yung mga matatanda na hinanoy yung old father. Opo, ba't parang hinihingal po kayo? Saan po tayo pupunta kayo, Nay? Doon po sa biyanan ko po. Biyanan. Ano pangalan po ng biyanan niyo? Edita Martin po. Edita Martin. Biyanan niyo dahil nanay ni Mr. niyo na po. Opo. Okay. Sino po kasama ni nanay doon? Yung kapatid nila kayo po. Ay, silang dalawa lang po doon. May asawa po siya. Ay. Siya po yung nag-aalaga. Ano po ano ni nanay? Wala po siyang sakit? Or old talaga na po? Opo. Hindi na po nakalakad. Ay. Nakahiga na lang po. Opo. Kwentuhan habang walang katapusang lakaran. Samahan nyo kaming lumakad, lakad, at lakad pa rin. Kaya pa. Kalahati pa lang. Ayan, at sa wakas, nakarating na rin kami sa bahay ni Nana Edita. Hi, father. My father. Kaanoan niyo po si Lola Nanay? Ay, mother. Ilan po kayo magkakapatid? Apat pa. Apat. Pang ilan po kayo? Pangatlo. Pangatlo. Bunso namin si yung asawa niya. Ay, yung asawa niya. Ni mama po. Sino po kasama niyo po dito sa bahay? Yung mga kapatid ko pa, father, sa kanila, sa kanila. Yan. Saka yung kapatid, yung kuya ko nandun. Nandoon din. Pagkatapos ng maiksing kwentuhan, may napansin ako. Ang aking paborito, lansones. At may good news ako. Ang lansones na ito ay sarili nilang tanim, sarili nilang produkto. O di ba? May puno ng lansones dito sa bayan ng Agno. Pagkatapos kumain ng lansones, kami ay nagdasal na para kay Lola Edita. Sana po ay isama niyo po siya sa inyong mga dasal. At bago umuwi, may take out pa. Thank you po!